Chef! Welcome back to my YouTube channel! Sorry po kung matagal ako hindi nakapag-vlog kasi bumagyo po talaga sa amin ng signal number 3. So, nagre-recover lang po muna. Kaya ngayon, eto, start na po tayo sa paggawa ng ating vlog again. And this time, gagawa tayo ng special and easy buko salad. Ang kailangan natin is 5 piraso ng buko. I-shred niyo po siya. Meron po akong 1 kilo ng nata and 1 kilo ng kaong. Minatamis ko po siya. And then, meron po akong panka ng fruit cocktail. Pieces all-purpose cream. And 1 can ng condensed milk. Siyempre, meron din po tayong cheddar cheese. So, sisimulan ko po ito. Lalagay po natin ang ating buko. And then, yung ating minatamis na nata and kaong. Kailangan, i-drain nyo po lahat yung mga ingredients nyo. Huwag nyo pong hahayaan na may mga tubig-tubig pa siya. So, make sure na naka-drain talaga. Ayan. And then, after nyo pong malagay lahat to, mimix nyo lang siya. And then, in another bowl, imimix mo natin yung ating Nestle cream. And condensed milk. So, kailangan i-mix po muna natin mabuti itong mga wet ingredients. Pag gusto nyo po ng medyo mas matamis ng konti, a-add nyo lang po siya ng half can ng condensed milk. Pero ako kasi, ang timpla ko palagi is 2:1. 2 Nestle cream, 1 condensed milk. So, imimix nyo lang po siyang mabuti. Sometimes, binibit ko po siya para magmukhang ice cream. Or, maging ice cream yung texture niya. Pero, pwede din po na imimix nyo lang din ng ganito. And pag na-mix nyo na po ng mabuti, ilalagay na po natin siya sa ating mga fruits or buko. And then, imimix na po natin siya hanggang maging well incorporated. Ilalagay na po natin ang ating cheddar cheese. Pwede nyo po siyang lagyan ng
or apple and grapes. Pero ako kasi gusto ko simple lang yung lasa ng ating buko salad. Tapos na ang ating buko salad. So, i-freezer lang natin siya ng mga 2 hours and then pwede na po natin siyang kainin. Super yummy buko salad! And here's the finished product of our creamy buko salad a la daisy soup. Thank you for watching. Please like, share, and subscribe. And don't forget to hit the notification bell for more updates of my video. And if you have any requests or suggestion, please comment down below. And now, it's time to taste. And now, eto na po ang titikman natin na buko salad. Ang sarap! Tama lang po yung timpla, hindi siya masyadong matamis. Bagay na bagay sa mga matatanda. Yummy! Thank you for watching! Babush! Pakasarap na salad. Wagas. Creamy. Yay! Salad. Buko salad. Na puro buko. Yummy! Eh, matakaw! Kamakala mo pa po siya nagka-crave dyan. Yummy! Kain na sa ating gabi!